Hi guys! Good morning! Another day, another vlog. Yung sa live po na sumayaw si Bunso, ayan, so ito na po siya, yung pinapabigay po ni Kuya Neil. So ayan, 5K po to, pinadala po through Ate Angge. So, ayan, asan na si Bunso? Para to kay Bunso, kasi sumayaw siya. Ang dami niyang sinayaw nung pag-live ko. Asa na? Tapos, ayan, tinanong ko siya kung anong gusto niyang bilhin, sabi ko sa kanya. Tapos, sabi niya, mag-order daw siya mag-order daw siya sa Shopee, ganyan. Tapos, ngayon ay pupunta kami ng Legazpi. So, ayan, ito si Bunso. Dito ka. Ayan, oh, 5,000. Mag-thank you ka kay Kuya Neil. Kay Kuya Neil, mag-thank you ka kay Kuya Neil. Thank you, tabi ko. Nagday ka. Nagday ka. Magpasalamat ka, bala ka. Mag-thank you ka. Kuya Neil, magiling ka sa camera. Sipon. Ano? Thank you, tabi. Kuya Neil. Magiling ka sa camera. Sa camera, bako kay mama. So, ayun guys. Pupunta kami ngayon ng Legazpi. Kasama ko si Kuya, si Bunso. So, maaga pa naman. Tapos patuloy pa din pala guys yung pag-ano ng ayan o, yung buhangin hinahakot ng kapatid ko, ayan. So, ayun, hindi pa po, tapos yung kwarto nila, papa, mag-ano na lang, apo duman pa? Magpa-plaster na lang, yung sa, oo, kasi palaging umuulan. Si papa, gumagawa ng, magluluto si papa ng ampalaya. Ayan o, ampalaya. Yes, may kunting taba, tsaka itlog. Si Papa pag nagluluto yun ng ampalaya, hindi mapait. Tara. Salamat, tabi. Ano? Sige na, magiling ka sa camera. Bako ka, mama, kaya? Salamat, tabi. Kuya Neil sa 5,000. Thank you. Guys, kami lang natatlong pupunta na Legazpi. Naiwan si mama at si papa. Nandito na po kami. Yashano Mall. Kanina. Taas. Napunta muna si Jerome. Magaling na muna kami dyan. Ano? Ano mo yung cellphone? Hindi ka pa pwede kay yan. Kulang ang 5K mo. O, dali. Dito. First time mo mag-ano ligde? Tapos, ang bitis, bebe, ang bitis. Ang bitis. Tadaan! Ano yung boy na? Anong maya mo? May muya ka? Maliliit yan, saradit yan. Marig din o. Ano mga muya mo? May mga dress o. Anong muya mo? Oni na o. Anong muya mo, digdi? Anong muya mo? Ini o. Bagi ini sa imo, tangi. Bagi. Anong kulay muya mo? Siguro na kami may name. Inda ko, ikaw eh. Natainda ko, dapat kung muya mo. Ay, ka na. Sa ina. Ano, short? Ano muya mo? Ano muya mo? Skirt? Ayaw, kinamiya mo kayo na eh. Pwede na ini.
248. Ilun mo muna kung kasya sa imo. Day, uning ano mo baga? Uning tigdi mo. Alun mo inyo. Silun mo sa may lugmara. May ito kang paano. Kasya. Tapos, mananggad. Maya mo yan. Maya mo yun. Or may black din. Kasi, laga na. Giraray. Tapos, ayun na. Mas magayon nga ni ini. Nga, mas magayon na ini. Ay, sa skirt. Uno nga ni kasya man ini sa imo. Oh. Niabong mo kay ni inaro kay ning kulay. Maya mo man, pero maya mo duwa. Ayun na yan. Hindi mo na pagalion, ikag mo nga ni dyan. Isapay mo man ini, o iipit mo dyan ulit. Ano ka? Bado. Digang bado. Uni mga bado, oh. Ika, anong maya mo? Ay, cute, oh. Charis. Ito pa. Ha? Uniform? Pero ano lang siya? Uniform? Ikaw alam. Ang maligting ano. Ano ina? Narito kami sa fitting room. Gusto nang susukatin. Sige na. Sige na. Wala ko na. Oo, alisin mo ano. Bet na yung isa, ito hindi. Tingnan mo ulit sa ano, sa lamin. Di mo pag, di man, sa naman, hindi ka man totoong mag-ano. Oh, arugan. Pang ano mo, pag nag-ano ka. So yun guys, ito na lang bet mo. Sure ka dyan? Bagayin sa'ya. Ano pa? Ika, pili na digdi oh. Bet mo? Pilado kong kasya sa imo. Iyan. Ano to? 240. Tingnan mo ang kasya sa'yo. Di daw sadit? Bako daw ni sadit sa imo? Ha? Bako daw sadit? Ilang daw, ano mo sa imo? Iharap mo kaan. Miya mo? Anong size? Parang free size. Okay na yan. Sige na. Ano? Ano pa? Dito. Dikde. Anong miya mo dyan? Ayun, iin ako ito. Kaso, di man, kulaw ka na. Magayon siya, di. Okay. Di man, isay mo ka siya. Oh, ay na. Sa date? Oh, di pala nina, oh. Sa dayo to? Oh, ni ina, oh. Magdayon ini-ina. Sa date daw? Sa date din? Sa dito, fit na. Oh, ni maganda to. Kaso manipis. Maya mo? Ano eh? Magayon kaya iyan. Fashion. Daman, wala man digdi na. Wala man digdi. Daman na lang. Ano pa maya mo? Dali na nga nita. Na magayon ini oh. Bakal ka kayo ni? Bagay ini sa imong color. Dahil magayon iyan. Ina, magayon ini. Magayon nga ni ini na. Ano iyan? Panglakaw mo. Panglakaw mo. Kung tawa na ni saya. Magkano to? 160? Sale ba ngayon? Ano? Okay na ina oh. Ay magayon oh. Nisay. Taraman mo. Siya na magayon oh. Ay manipis. Ayun, magayon na dito.
Ayun na. Ayun na, alam na lang. Wala man yan, hindi po ako nakita rin mo pagka-uniform mo. Wala na. Di ba may sandal na akong binakal sa iyo? Sapatos na lang bakalin mo. Marig di oh. Malilit man lang talaga to. Wala kang bet di na. Marig di pala din oh. Marig di oh. Ano may mo? Ano? Tayo gawin dyan na size mo. Pili ka lang i-design na muya mo. Pumili ka i-design na gusto mo. Tapos may mga sizes yan dyan. Ano? Ano na, pili na. Malaki ka sa to. Baka na, pili na bebe. Ikaw ano dyan. Maganda to sa imo, ina. Gagi, tsaka. Ayun, di ba rin, nasa balyon yun, mana. Oh, pili na. Ano yung mag-yan ini, oh. Okay siya. Kuhan man ko yan yung pink. Maganda yan. Oh. Mag-yan ini, ina, oh. Gusto mo? Abo mo. Malaki yan. Ayan, ang gusto mo ka na? Kuya, check mo yung price. Gusto ko rin. 288. Pwede na. Gusto mo ka na? Amo na, check mo daw. O, ganyan. Okay na. Amo na. Alat lang. So, ano po? Wala na akong black shoes. Tsaka. So, yan na po guys yung mga napamili. Siguro. Bebe. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at sinipa pang mga Tigdi yan. Ano yan? Binakal niya? Anong pa mo? Kaya ako dumali ko naman yun. Ano? Sige. Tuligan sa iyong manadaman sa pagtao mo. Ina. Ina. Tamura sutod ka. Lumabas na kami guys sa Yushiano Mall. Ang init na. Hapon na guys. Ayun si Kuya tsaka si Tito Ones. Guys, nakauwi na po kami. Haggard na ako. Ayan, bumili din kami ng Jollibee request ni Mama. Kasi gusto niya kumain ng ano to, may fries, tsaka burger, tsaka chicken spaghetti. So, ayun si Kuya tsaka si Tito Ones. Sila na yung bumitbit na ang pinamili. So, ito si Bunso. Nailo ka, ina? Siyempre kasi hindi ka man sanay kasi sa biyahe. Ala, nag-ano na, umambo na. Ang pangit ko! So, yan guys. Anong oras na ba? Alas 3 na po. Ayan. Tsaka hindi na ako nag-video ng ano namin kanina. Kasi nga, may mga dala kami, may mga bit-bit.
Oh, oh. Ma, Ayan, makalat ang aming bahay. Ayan, yung semento. Ama. Magkaraon na ka mo. Ay, si Richard. Yaw na dyan. Si Papa. Yan, sa Deko Aram. Yaw sa day ko orang. Diba na? Yan. Dito na ako sa lamesa. Hindi eh. So guys, ito na po yung mga napamili namin. Ayan, ito yung receipt niya. Yung isa, 2,723. Etong isa, 836. Oh, hindi. 900. 936. Ito naman na isa, 961. So, pag kinumpute namin to, 2,723, 2,527, 3,6, and 4,5. So, nasa 4,5 po. Lahat ng ano. Pero bibigyan po natin si Bunso. Nasa 4,5 po lahat ng pinamili namin. So, sabi ni Papa, bigyan ko daw si Bunso. Kasi para sa kanya naman talaga yun. Tapos, yung iba kasi dito guys, hindi lang yung gamit ni Bunso. Meron ditong bedsheet, yung pinabili ni Mama. Tapos yung gamit dito sa bahay na bumili kami ng kutsilyo. So, ayan, bibigay ko to kay Bunso. Ayan si Bunso. Happy? Mag-thank you ka na. Para digdi oh. Salamat po kayo nila sa binigay mo 5,000. Thank you. So, yun. Thank you po, Kuya Neil. So, yan. Sa mga viewers natin, ayan, biglaan lang yun yung pag-live ko. Tapos, nabigyan pa si Bunso ng 5,000 sana all. So, yan. Thank you po sa mga sponsors, mga sponsor ni Kuya Nolly sa Team Pahuway, sa mga angels. So, sa mga viewers natin. So, ayan. Bye-bye. Thank you all. Love you.